exciting kita naon ba lang. Hapon to mga isang oras, tama na, isang oras. Kasra mo kayo? Mga pilang minuto? 20 minutes, ano? 20 minutes na. Kung mag-video ka na kung pa, di mo lagi post-post lang mo ba? Marunong ka mag-edit. Exciting ha. Exciting. Exciting. Exciting ha. Makapaabot ka. Para upaubos kami muli. Hindi mo nakahuli.
tatay, ka ba? Ay, bodoy kasi atat dire. Wait lang po yun ako sa gusto. Mas tatay, hindi ka ba? Marami. Patay bomba. Patay bomba. Para sa dari ba? Papapapap. Ah, Ay, wapo kayo ba taring ino ka na sumasuga ba? Kaya si Daryl, o kanang action na yan nila, masiga na si Daryl yung suga. Masiga na masigaon. para pansin. Pansin ba? Sige order Shopee, 140 lang ang bayaran, 40 kakuan. Suga, kaan na lagi. Butangan na ba? Suga. Sa motor, pwede mo. Lagi, pwede sa motor. Pero, amis kay Kampaan. Wala ilagas na uya. Idol! Sa Diyos gusto, di mo inday na mas tatay. Hindi ka ba mundo? Sa motor, pwede na butang kakuan. Eng, pwede butang ng kining suga ba? Pero dili din sa taas. Dili lang sa taas ba? Suga lang bitaw niya. Kita ko na. Ligos.